Okay, sige bro. Your time start now. Okay, bale ang topic, actually si ano yung namili ng topic, si Bro Jason. Inano ko lang, sinakyan ko kasi siyempre para ano, kasi medyo beginner pa siya si Bro Jason, kaya yun. Ang topic na sinuggest niya, papatunayan ko or papatunayan natin na iniutos ng Diyos na gawan siya ng imahe ayon sa kanyang wangis, no? Yun yung ano niya eh, yung kumbaga sa rebulto na naman to, no? Bali, yun nga, papatunayan natin na iniutos gawan ng rebulto si Yeso Kristo base sa Biblia. Ayun pa yung isang ano niya, isang gusto niya, no, Bible alone. Maganda to, kumbaga Bible lang. Tsaka bihira yung topic na to actually. Tsaka, siya kasi gumawa ng topic eh. Pero sakyan natin yan. So, direct na tayo. Imahe ni Yeso Kristo. Sa Isaiah 19:19, ganito mababasa natin. No? At babasa tayo. In that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Yan, siguro bago lang to sa pandinig ni Bro Jason eh. Ngayon, yung monument na yon sa lahat ng dictionary, pag binasa niyo yung definition ng monument, a statue commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa, kaya nga statue. No, hindi lang siya basta rebulto. Pag sinabing monument, meron siyang pinagkunan. Yun yung ibig sabihin talaga ng monument, hindi kagaya nung hindi yung basta-basta lang na larawang inanyuan, graven image. Yung ibig sabihin talaga ng monument, pag tinignan mo yan sa mga dictionary, is a memorial. Ito, a statue commemorate to a famous or notable person. Tagalog niyan, estatwa. Nakabasa na ako. Ayan ang ano, yung stand na gusto niyang patunayan ko. Ang mga salin na Bible, the Douay Rhymes, Catholic, siyempre. The Living Bible, Protestante na Bible. Douay Rhymes 1989, American Bible. The Living Translation, ano na naman to, Protestante ulit. New Century Version, Easy to Read Version, New International Version 1984, the Holy Catholic Bible, the Message Bible, Expanded Bible, International Bible, International Standard Version. Kahit ultimo sa mga Spanish Bible, ito babasa tayo ng isang Spanish Bible, Santa Biblia Nueva Version. Enequiel de Habra an altar para el Señor en al corazón mismo de Egipto, so fronte monumento al Señor. Ngayon, para saan yan? Yung purpose niyan, yung monument of the Lord. Kung pagpatuloy mo yan sa 20, it shall be as for a sign. Yan and for a testimony to the Lord of hosts in the land of Egypt, for they shall cry to the Lord. Sana ba? Because of the oppressor, and he shall send them a savior and defender to deliver them. Diyan sila iiyak. Pero hindi nila iiyakan yung monument. They shall cry unto the Lord. Sa talatang 21, and the Lord shall be known by the Egypt, and the Egyptians shall know to the Lord in the day, and shall worship Him. Diyan sila sasamba, shall worship Him, letra por letra, with sacrifice and offerings, and they shall make vows to the Lord and perform them to the Lord. True image. Kasi sa talatang 19, ulitin ko nga, in that day they shall be
they shall be an altar and a monument to the Lord thereof. Ayan ang hula ni Propeta Isaias na tinupad nga ni Kristo, kasi sabi nga ni Kristo, di ba? Hindi ako naparito upang ito sa Mateo 17:19, malinaw yan. Huwag ninyong akalain na parito ako upang ipawalang bisa ang kautusan ng mga propeta, na parito ako hindi upang ipawalang bisa ang mga iyon, kundi upang tuparin. Yan na. Kaya nga, kung pagpatuloy mo hanggang 18, di ba? Mawawala. Ito. Ngunit ni isang tuldok o kudlit man ng kautosan ay di mawawalang bisa hanggat hindi ito natutupad. O sino lang tumupad nito? Catholic Church lang ang may monument to the Lord. O nagulat siguro si bro. Ngayon, ang topic, papatunayan ko daw na ang Diyos mismo nag-utos na gawan siya ng imahe o rebulto sa kanyang sarili. Ano ba si Kristo? Bubusahin natin. Kasi sabi niya, ang Diyos, ang isang argument dyan, ang Diyos walang imahe. O, sa New Testament, tignan natin dito sa New Testament, nagkaroon na ng imahe ang Diyos na di nakikita. Yun nga si Kristo. Diyos, Colosas 1:15. Ito, babasahin natin. Si Kristo ang larawan ng Diyos na di nakikita, the image of the invisible God. Kaya nga yung Lord doon, si Kristo nga yan, dahil wala naman kaming ibang tinuturong Lord, wala naman ibang Lord sa New Testament kundi si Kristo. 2 Corinto 4:6. Kaya bro, itong kalabang ko sana, kasi alam, nagsasaliksik pa to sana bumalik siya sa Katoliko. Kasi kung ito lang yung isa sa point kasi yung iba kaya lang naman natitiwalag sa Catholic Church, kasi nga itong mga monument of the Lord, kahit monument of the saint, kaya kong patunayan yan. Isa sa mga dahilan kung bakit sila natitiwalag. Totoo naman yan. Nakasulat naman talaga yan. No? May mga maglilitawang mga anti-Kristo. Galing sila sa atin. Lumabas sila sa atin. No? Iyan yung mga naninira sa Roman Catholic Church. Kasi sasabihin nila, Diyos-Diyosan, ganyan-ganyan, niluluhuran. Ito, napatunayan ko dito. Hindi to debatable para sa akin Totoo lang. Yun ang natin. Pabigatin natin, bro Jason, makinig ka, papabigatin ko yung stand ko. Bible commentary. Ito ng Isaiah 19:19. Pero ito, letra por letra na to. Tutusin, wala na akong ganong kailangan pang ipaliwanag dito, kasi letra por letra naman mababasa. Monument to the Lord thereof. Pag binasa mo yan sa Bible commentary, but we must allow with the fathers and Jews in the day of St. Jerome that this prediction regard the Messiah. Sino bang Messiah? Diba? Si Kristo lang naman. When altar might be lawfully erected in every nation. Kaya nga, yung ito lawfully erected in every nation, sa New Testament, inutos ni Kristo palaganapin ng kanyang iglesia sa lahat ng dako ng mundo. Gawin yung alagad ko ang lahat ng mga bansa. Kung ituloy mo yan, monument, the cross is set up wherever Christ is adored. Malinaw yan. The Egyptians shall embrace Christianity. Una sa lahat, yung mga yung mga Israel, kung saan nagmula yung Christianity, kaya ang kasabi, di ba? Magsisimulang ipalaganap sa Jerusalem sa Acts 1:8, di ba? Sila, yung mga Israelitang lumabas sa Ehipto, sila yung unang yumakap
sa Christianity. Dun sa Kristong pinako sa krus. Malinaw yan, Brad Jason, kaya magkatoliko ka na, Brad Jason. Kasi malinaw yung stand ko dito eh. Pag ako nag-stand, letra por letra. Kaya nga ang pangalan ng aking page, letra por letra, Facebook page. Kasi nga, ang kalaban natin, mga Bible alone. Actually, hindi naman kami naka-base on letra por letra. Yun lang yung trip ko kasi nga, hindi naman ang rule, Time. nyo. Time. Okay. Yan naman. So, dito po nagtatapos ang first presentation po ng ating affirmative ng RCC na si Gianpaolo. At sa hindi pagtatagal, dadako po tayo sa tanungan, cross-examination for 15 minutes. Brother Jason ng SDA, are you ready, bro? Sige, ready na ako. Okay, your time start now. 15 minutes, bro, Yes. Clarification lang. Kanina may binasa ka bang dictionary? Bro, ano lang to, mga basic dictionary. Kahit saan mo naman tignan dictionary, monument, statue, commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Basahin mo sa English, Tagalog yan, estatwa. Statue. Yun bro, yung sagot ko. Kaya, yung monument, kaya yung monument to the Lord, ano yan, imahe. Kasi nga, sa original Hebrew manuscript, na i-translate yan as Masebo. Yung Masebo na yun, ilang beses yan isinalin ng King James Bible as an image. Next question. Okay na. Yan lang ang tanong ko. Sa pagbabasa mo ba ng dictionary, kapatid, statue lang ba ang nabasa mo or merong pang ibang mga kahulugan? Iyan yung pangunahin, bro. Kaya nga si Rizal, bro, yung monumento ni Rizal, larawang inanyon yun. Monumento ni Rizal. Ang ibig sabihin, bro, ng monumento, ang kaibahan niyan sa ibang graven image. Yung iba kasing graven image, basta ka na lang gumawa dyan ng graven image na walang notable person na pinagkopyahan. Yung monumento, hindi ka pwedeng gumawa ng basta rebulto dyan. Ang purpose niyan, commemorate a famous or notable person. Sa Tagalog, estatwa. Kaya nga sa CCC namin, bro. Next question. Sige. Next question. Ito tanong. Sabi mo kasi kanina, statue. So, babasahin ko. Moderator's time. Bro Jason, pwede medyo pakilakas ng boses, bro, para marinig ng mga viewers. Sige. Kapatid, naniniwala ka ba na ang monument, hindi lang isa ang kahulugan ng monument? Oo bro, meron mga salita sa English, Tagalog, Bisaya, kahit anong salita. Meron talagang may mga diyan na hindi ganun eksaktong magkakahulugan. 'Di ba? Hindi naman lahat 'yun eh. Pero itong binasa ko, ito ang pangunahing sa lahat ng dictionary, bro. Ito yung pangunahing definition, monument, statue. Kaya nga bro, yung monumento ni Rizal, rebulto. Lahat naman bro kahit dito sa di ba, mga monumento, rebulto. At Next saka question. Sige. Moderator, ulitin ko ang tanong. Naniniwala ba siya na ang monument, maliban sa statue, mayroon pang ibang kahulugan? Okay, moderator's time. Okay. Mr. Jason, no, ng negative. Kung tayo po magtatanong kung categorical po yan, paki-include po para alam din po ng Sige. sasagot. Okay po. Kapatid, ito ay categorical. Ikaw ba ay naniniwala na ang kahulugan ng monument ay hindi lang statue, oo o hindi? Oo nga bro, yes. Yes na yes yan. Ang hindi mo lang kayang tutulan, iyan ang pangunahing meaning
ng monumento. No? Statue commemorate. Next question. Sige na bro. Ano na, sagot Sige, ko naman sige. na yan. So, sabi mo kanina, oo, na mayroon pang ibang kahulugan. So, sa paggamit ba ng sentence, lahat ba ng monument ay nakabase lang sa statue? Oo o hindi? Yes bro, kasi ito bro. Kaya nga kung babasahin mo yan sa dictionary, a statue commemorate to a famous or notable person. 'Di ba? Kaya nga si Kristo, notable person yan. Pwedeng sabihin hindi, Kristiyano tayo dito, Brad. At hindi lang yung monumento. Sa original Hebrew manuscript, yung masebo term, isa sa definition niyan, image. Yung King James Bible na paborito nyo gamitin, yung masebo, ilang beses yan translate sa image. Ito, bibigyan kita ng mga talata, bro. Next question. Okay na. Okay. Next question. Sige. Tanong. Bago ako magtanong kapatid, no, babasahin ko muna, no? Sige, Monument, hirapan mo. a building, statue, or etc. Oh. Ang tanong, ang building ba ay statue ba yan? Ay bro, yes. Ang ibig sabihin ng building, gawang kamay, gawa, build, gawa. A building, tapos yung kasunod pa na sinabi mo, statue. Kaya yung binasa mo na yan, bro, panig, ano yan, pabor sa akin yan, bro, tanggap na tanggap ko yan, eh. Hirapan, yung mahirap, bro, huwag kang maano, kahit nilatag o hindi nilatag, itanong mo, sige. Kahit ano yan, Sige. sagutin natin yan. Sige. Next question. Ayan, Panda bro, ano yan, ang statue ba, ang tanong ko kanina. Ilan na ba ang time moderator? Sige bro, tanong. Hirapan mo. Sige, mahaba pa bro. May 15 minutes ka eh. Continuous lang. Kahit ano bro, kahit ano. Sayang. Kapatid, kung mabasa ko kapatid na ang statue at saka building magkaiba ng kahulugan, aaminin mo na wala pala tong showdown. Ito pala ay walang showdown. Sige bro. So, okay lang? Sige. Hindi bro. Ulitin ko. Sige, tanong lang. Sige, tanong na ako. Sige. So kapatid, meron akong tanong. Ito bang statue at saka building, magkapariha ba ito ng kahulugan o iba-iba ang mga bagay na pinagtutuunan nito? Sagot. Yung building bro, in general term yan. Maraming building yan. Ibig sabihin naman ng build, di ba? Paggawa. Kaya nga, yung statue, building din yan. Lalo yung malalaking statue. Hindi lang naman lahat ng, maraming ibig sabihin kasi in general term yung building. Ang hindi mo lang kain tutulan bro, yung binasa ko dito sa Biblia ngayon. Letra for letra. Monument of the Lord thereof. Nakasulat na yan bro. Ang doktrina nyo, Sige, pag nakasulat, hindi nakasulat. Hirapan mo pa bro. Next question. Next question. Kasi nag-a-add home ka na. Sige. Ay bro. Sabi mo kanina, pariha lang ang statue at saka building kasi ginawa ng kamay, no? So, ibig sabihin, magkapariha ang statue ng shape at saka statue ng, magkapariha ba ng shape ang building at saka statue? Magkaiba bro. Kaya nga sabi ko nga sa'yo bro, yung building, in general term yan. Kahit ano pwede mong ikapit dyan bro sa building. Yung, ito bahay ko, building din to. Ang ibig sabihin lang yan, build, paggawa. Yan lang naman yan bro, pag tinita mo sa dictionary. Kaya in general term yan. No? Next question bro. Sige. Yang statue, no? Sabi mo, pareha lang sa building. So, yung statue ba ni Jesus Christ, matawag ba yan na building?
Oh bro, gawang kamay yan eh. Build yan eh. Lalim malalaking statue. Gawa ng tao yan bro. Pwede mo yung mga monumento ni Maria, building, statue. Ito nga, ikaw na nga mismo bro yung bumasa eh. Oh, 'di ba? Comparison yung building tsaka statue. Diyan sa binasa mo. Napatunayan ko bro. Sige bro, Next tanong. question. Ako'y natatawa. Sige. Saan ka makakabasa na sa dictionary na ang statue ay pinangalanan ng building? Diyan sa binasa mo bro. A building or statue. 'Di ba? Comparison sila diyan mismo sa binasa mo. Yung ano ba? Ang tanong ko kapatid, saan ka makababasa na sa dictionary na ang statue, ang definition nan ay building? Bro, hindi nga yan definition. Yung building in general term, pagbibuild, paggagawa. Ngayon bro, yung tao lang din naman yung gumawa ng statue, building din yan. Kaya nga ayon sa binasa mo bro kanina, ikaw nagbasa kanina ng dictionary, gusto mo bro, basahin mo ulit, a building or statue. May comparison sila. Diba bro? Statue, wala raw ang yan. Sige, tanong bro. Next question. Sige. Next question. Yung ano ba? Sige. Actually, hindi kasi ako nag-iipit. It is learning kasi ang ginagawa ko. Salamat. Kapatid, ang statue ba dito sabi dito sa kuan, no? Bago ako magtanong dito sa dictionary, a figure usually of a person or animal that made from stone, metal, etc. No? So, sabi mo kanina na magkapariha ang building at saka statue. Itong statue po, no, bago ako magtanong ha, itong statue po ay doon nakatulad sa mga tao, sa mga hayop. Ito bang building na to doon nakatuon sa hayop at saka sa tao? Okay bro, sagot. Hindi nga bro. Kasi in general term, yung building, pagbibuild, paggagawa. Basahin mo yung pagbibuild. Kaya nga bro, nakasulat dyan. Ang iba lang dyan bro, ang monument, hindi yan basta-basta rebulto gumawa ka lang maghulma ka ng kahit ano dyan. Ang ibig sabihin ng monument, a statue commemorate a famous or notable person. Kaya nga iyan pinagawa kay Kristo kasi si Kristo notable person, kaya nga Kristiyano tayo eh. At ito yung mga diyan bro, mga Bible version, the Douay Rhymes, Living Bible, Douay Rhymes 1989, New Living, New Century Version at Easy to Read Version, New International Version. Marami pa bro. Next question. Next question. Sige, itong tanong ko. Sabi mo kanina, ang building at saka statue ay pariha. So, saan ka makakakita na ang mga tao pumapasok doon sa loob ng statue kasi magkapariha lang pala ito sa building? Malakas may Moses ko. Bro. Lakas lang konti, bro, Jason. Sige, lakas-lakasan ko. Sige, ulitin ko. Sabi mo kanina na building at saka statue ay magkapariha. No? Ang tanong, kung magkapariha ito, saan ka nakakakita na mga tao pumapasok sa loob ng statue gaya ng mga tao na pumapasok sa building?
Next question. Next question. Next question. Moderator, Yes, ilan na ba ang objection. time? Last 2 minutes. Last 2 minutes. Last 2 minutes. Sige, sige. So, mahilig ka naman sa letra por letra, no? Ah, Tama bro. ba? Kapalit ako. Sige. Para sa inyo yan. Ang paksa kasi natin kapatid, no? Patutunayan ko na nagsabi ang Diyos na gawan. Ibig sabihin ng gawan, may inutusan siya. No? Saan mababasa na mayroon siyang inutusan na gawan siya ng rebulto? Yan. Very good question, no? Sa binasa ko nga sa'yo kanina, bro, Isaiah 19:19, in that day, there shall be an altar of the Lord in the midst of the land of Egypt and a monument to the Lord thereof. Hindi naman siya mismo yung gumawa niyan. Inutos niya lang yan, monument, gawa ng tao yan, bro. To the Lord thereof. Wala naman tayong ibang tinuturong Lord, Panginoon, sa New Testament kundi si Kristo. At parehas naman tayo sigurong Trinity kasi SDA ka, Trinity, no? Sa New Testament, yung Diyos na nagkatawan tao. Pwede ba mag-object, moderator? Next question. Next question. Nag-object ako kanina. Pwede ba mag-object? Okay, okay. May 1 minute ka pa. Yes, bro. Cut the time. Ang tanong ko kasi letra por letra. No? Kasi mahilig kasi siyang letra por letra. Oo. Saan mababasa kasi na inutos? No? Sabi kasi ang nakita lang dyan is meron siyang altar. No? Meron siyang altar. Pero saan mababasa dyan sa mismong talata na yan na nagsasabi ang Diyos mismo na gawan niyo ako ng rebulto? Okay, moderator's time. Bro, Gianpaolo, ang hinahanap niya ay letra por letra base dun sa statement niya. Ito nga bro, letra por letra to bro, hindi to diwa eh. Oh, babasahin ko sa'yo bro ah. In that day there shall be an altar of the Lord in the Lord in the midst of the land of Egypt, and a monument to the Lord thereof. Si Kristo mismo tumupad niyan kasi sa New Testament, sabi ni Kristo sa Mateo 7, sa Mateo 5:17 hanggang 19, hindi ako naparito upang ipawalang bisa ang kautosan ng mga propeta. Naparito ako upang tuparin ang mga yun. Si Time. Propeta Isaiah. Time. Okay. Okay, time na mga bro. Okay, so ayan, dito po nagtatapos ang first presentation ng ating affirmative na si Gianpaolo ng RCC at ang cross-examination ng ating negative side na si Brad Joel ng SDA. Ngayon naman po ay dadako tayo sa unang presentation ng ating negative side ng SDA na si Brother Joel. Bro Joel, are you ready, bro? Jason, kapatid. Okay. Jason. Your time, Jason. Bro, Yes, Jason. Oo. Your time start now, bro. May 10 minutes ka, bro. Okay. Sige. Magandang umaga sa ating lahat, lalo na sa ating ka-discussion ngayon or ka-debate, no? So maganda yung kanyang mga pahayag. So meron lang akong mga tanong kanina, no? Ang tanong ko kasi, ang statue ba ay magkapariha sa building? Sabi niya, oo, magkapariha, no? At saka, meron akong babasahin na sabi dito, statue, a figure usually of a person or animal that is made from stone, metal, etc. So sabi niya, magkapariha. Babasahin ko ang, definition ng building. Kung magkapariha ba sila ng definition? Kasi sabi niya, magkapariha. Ibig sabihin, magkapariha ang kanilang meaning. Now, babasahin ko. A structure such as a house
hospital, school. Ito pala ang building. Saan pala ang statue dito kung magkapariha? Yan ang tinatanong ko kanina. At sabi niya na ang monument ah, ay magpareha yan sa Aribulto. Babasahin ko ang aking Biblia, kapatid, no? Na ang monument, no, hindi lang yan siya ginagamit sa estado, no, nga salita. Ang monument, ginagamit ang salitang monument, no, sa pagko-construct na kung saan ano ang sasabihin niya, building. Oh. Iba-iba kasi ang meaning ng monument, no? Sabi dito, building, statue, etc. that honors a person or event. No, itong kapatid natin na doon siya nakapokus lang sa statue. Itong building na to, hindi niya pinagkuna ng pansin. No, kasi nga ang building daw at saka statue ay magkapareha. So babasahin ko ang aking Biblia dito sa Isaiah 19:19. No, sabi dito sa English version, in that day shall there be an altar to the Lord in the midst of the land of Egypt. No, kasi litra po litra itong katunggali natin. No, sabi niya, merong makikita. Ang sabi lang dito, kapatid, wala tayong makikita dito na inutos. Ang andito lang, in that day shall there be an altar. No? Hindi inutos, no? Sabi pa nga dito, in the midst of the land of Egypt, and a pillar at the border. Therefore, to the Lord. No, ang sa Biblia ko po, hindi yan mga estatu. Sabi dito, haligi po ang nandito sa aking Biblia. No, kaya nga mga kapatid, tinatanong ko siya kung ang statue ba at saka building ay magkapareha. No? Sabi dito sa aking Biblia, hindi rebulto ang nakasalito or hindi larawang inanyuan, kundi at isang haligi na sa hangganan niyaon sa Panginoon. No, wala po tayong makikita dito na kahit sinabi diyan na monument, no, marami kasing meaning ng monument. No, marami kasing meaning ng monument, no? Depende lang sa paggamit, no? Kaya nga kapatid, hindi lang tayo bumabase diyan sa isang Biblia. No, alam ko na ikaw po ay nagsisiyasat kung ano ang mga ginagamit mo Biblia. Hindi po ako nakapag-aral ng Greek or Juan, pero sinusure ko naman na alam ko ang mga pagkakaiba or paano gamitin ang salita. No? So, magsisimula na ako sa aking stand. No? Ang ating kapatid ay papatunayan niya na nag-utos ang Diyos na gawan siya ng libulto ayon sa kanyang sarili. Kumbaga, ang Diyos pala ay naging taliwas sa kanyang sinasabi. Basahin natin sa Isaiah 46 kung meron kayong mga Bible dyan. No? Isaiah 46 verse 5. Basahin natin. Kanino ninyo ako itutulad at ipaparis at iwawangis ako upang kami ay magkagaya? That is question mark. No? Ang tanong ng Panginoon, saan daw natin siya iwawangis? Tinatanong ka, kapatid. Tinatanong ako kung saan ba natin iwawangis ang Panginoon. Ibig sabihin, ihalin tulad ang Panginoon. No, that is patanong. No? Verse sabi dito na saan ba natin iwawangis ang Panginoon? Ibig sabihin, nagtatanong siya kung ano ang mga bagay na mapariha sa kanyang muka. No? Sabi pa nga dyan sa John 1:18 na kung saan wala pang nakakita sa Ama maliban sa Anak. No? Sabi dito na sila ay nagawa ng ribulto kasi inutusan sila. Mismo sa kanyang talata, wala kang mababasa, litra por litra nag-utos ang Diyos doon ng larawan. No? Sabi pa nga doon, there shall, meron lang.
No? Meron lang. No? Babasahin ko ang talatang Salmo. No? Ngunit ang aming Diyos ay nasa langit. Hindi siya daan sa bubong. No? Babasahin natin sa Salmo. No? Kasi nga ang mga tao, sorry sa aking salita kapatid, ito po ay expression. No? Ganun, bro. Magbabati din tayo mamaya. This is discussion kasi. No, sabi dito sa Salmo 115 verse 2 hanggang 3. Bakit sasabihin ng mga bansa, saan nandun ngayon ang kanilang Diyos? Sinasabi kasi ng ibang mga bansa na andun ang kanilang Diyos. Nang meron kasi akong natanong yan, no? This is the real experience na kung saan ang pari nagsasabi na hindi mo ba nakita ang Diyos? Sabi ng isang kuan, hindi ko nakita. Ano yan? No, sabi ng pari. No, sabi dito, verse 3, no, hindi ko sinasaraan ang Katolik kapatid. Yan ang totoo. No, sinabi ng pari nun. Ngunit, ang aming Diyos ay nasa mga langit. Kanyang ginawa ang kanyang ibigin. Ang ating Diyos pala kapatid ay andyan sa langit. Hindi dito sa lupa. No? Hindi kahit saan. Ang Diyos ang natin Last 2 minutes. Wala, ang dali lang pala. No? Meron akong babasahin. No? Na sabi dito sa Gawa, no? Gawa chapter 17. No, sabi kasi ng kapatid natin na meron, no, sabi ng Biblia. Gawa chapter 17 verse 89. Yamang tayo nga'y lahi ng Diyos ay hindi marapat nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng ginto. No? Malinaw sa talata na hindi igaya katulad ang Diyos na ginto o ng pilak o ng bato. Bakit ngayon kapatid meron ng bato? No? Na inukit sa kabihasnan at katalinuhan ng tao. No, ito po ay sinasabi dito na kung ano ang iniisip ng tao na sabi niya, ay, pwede kong gayahin ang Diyos. No, pwede kong iukit ang Diyos sa mga bato. No, sabi dito, huwag nating isipin na ang pagka-Diyos ay katulad ng mga bato. Bakit sa ngayon kapatid, meron na tayong iniisip natin na ito ang Diyos pero diyan natin inukit sa mga bato. Ano? Ilan ang minutes ko, moderator? No? At saka kapatid, yung ginawa yung mga rebulto, kung kahit tatanungin kita, hindi yan tunay na Diyos. Ibig sabihin ng hindi tunay na Diyos, ito ay... Okay. Time. Sige. Time. Oh, okay, nakamute pala ako, no? Kanina nagtanong na oras. Pero nagbibigay ako ng warning, mga bro. Last 2 minutes, yun yung binibigay kong warning para aware din kayo. Okay. So, dito na po nagtatapos ang first presentation ng ating negative side. At ako naman po tayo sa cross-examination ng ating affirmative. Bro John Paulo na RCC, are you ready, bro? Oh, ready na, bro. Okay. Ready na. 15 minutes cross-examination. Your time start now. Oh, so unang tanong bro, itong binasa ko sa iyo bro na mga letra por letra na ang nakasulat dito bro, letra por letra. And a monument to the Lord thereof. Tututulan mo to, tanggapin mo. Ang talata po ay tatanggapin. Yes or no bro? Tatanggapin mo. Ang talata ay tatanggapin. So sa makatuwid bro, tanggap mo na meron talagang monumento ng Lord. Meron. Yes or no? Yes, merong monumento pero hindi rebulto. So bro, yung monumento ba ni Rizal bro, rebulto ba yun bro? Yes or no?
Yun ay Ribonto po, pero hindi po tayo nakabasa kay Jose Rizal. Salamat. So, sunod na tanong bro, dahil hindi lahat, no? Sa original Hebrew manuscript, diyan sa Bible mo, yung pillar, ano sa Hebrew yan na inaisalin? Sa original tayo. Hindi po kasi ako nag-aaral ng Hebrew, so hindi ko yan sasagutin. Kasi sabi kasi sa Next question na. natin kagabi. Sige. Kasi hindi mo nasagot ng kategorikal. So bro, ang ibig sabihin dito sa Hebrew, masebo. Yung masebo, ilang beses isinali niya ng King James Bible as an image. Tanggap mo na ngayon na image to base sa King James Bible. Yes or no? Bago ko yan sagutin, yung Hebrew na sinasabi mo ba, dictionary ba yan? Or ano yan? Nasa Bible? Sige. Sa original Hebrew manuscript, means original, yung pinagkayahan ng mga Bible na English, Tagalog natin ngayon, nakasalin yan as an masebo. Yung masebo, ilang beses yan na i-translate sa image ng King James Bible. Ngayon bro, tanggap mo na ngayon bro, na yung masebo, image, base sa King James Bible. Yes or no? Hindi ko tatanggapin. Sunod na tanong bro, ano yung gamit mong Bible? This is, hindi ko alam kung anong kanto. Meron akong King James version at saka King James lang meron ako. Ang mayong balita, magandang balita doon kay Chikaina. So, sa makatuwid bro, base dyan sa ginagamit mong Bible, ito pala, image pala to kasi yung masebo na isalin yun na sa image sa Leviticus 26, Exodus 26:1, Exodo 23:24 at marami pang talata bro. Higit 10 to eh. Image pala yan bro, base dyan sa Bible mo. Yes or no? Base sa Bible ko, kung tatanong mo sa Bible ko, hindi image, haligi ang andito. Kaya nga bro, sa original Hebrew manuscript, nakasalin yan as masebo. Yung masebo, translate ng King James Bible as an image. Tanggap mo yun bro? Yes or no? Ano ba ang tinatanong mo dito sa dinadala ko o doon sa original manuscript? Kasama bro, kasi kailangan natin bumase sa original para malaman natin kung ano yung totoo. So tanggap mo bro na yung masebo translate ng King James Bible as an image. Yes or no? Dito sa King James ko, wala pong nakakuha dyan na image. Sige na, next question, hindi tayo magkatugma Sabi mo kanina, Diyos-Diyosan yung imahe ng mga Catholic Church. So, sunod na tanong ko bro, pinagbibintangan mo ba bro ang Roman Catholic Church na nagkasala sa pagsambang Diyos-Diyosan? Yes or no? Kapatid, lilinawin ko lang ang pahayag ko kanina. Yes ang sabi ko, wait lang. Pinaparatang mo kasi ang hindi ko sinabi. No? Lilinawin ko kapatid. Ang sinabi ko kanina, kapag ito ay ginaya ng Diyos, ito ay Diyos. Yan ang sabi ko kanina. Sunod na tanong, meron ba kaming doktrina na simbahang katoliko na itong mga rebulto namin, Diyos-Diyosan or Diyos mismo yung rebulto namin? Kung meron, pakisabi ng pakilatag ng aklat or kahit anong paragraph. Meron, wala? Kapatid, lilinawin ko ang topic natin, patutunayan lang, hindi patutunayan. Objection. Nagtatanong lang ako, bro. Okay. What is your objection? Nagtatanong ako, bro, kung meron ba ang doktrina ng simbahang katoliko na sabi niya kasi Diyos-Diyosan, na Diyos-Diyosan yung mga imahe namin or Diyos mismo yung imahe namin. Yun lang kung meron o wala. Yun lang naman bro. Okay, moderator's time.
Ang tanong no ay based pa rin sa topic kasi about pa rin sa rebulto. Okay, pakisagot na lang bro ng categorical then explain mo na lang bro. Sige. Ako po ay hindi nagpaparatang, no? Hindi ako, ano yung tanong mo? Sige, pakiulit niya. Ito bro, meron bang doktrina ang simbahang katoliko na yung mismong rebulto namin, Diyos? Yung mismong rebulto bro, meron ba? Kung meron, pakilatag nung doktrina namin. Anong paragraph dito? May CCC dito. Anong paragraph? O kahit anong aklat? Ang sagot ko ay wala akong nakita kasi hindi ako nag-aral sa libro ninyo. So, sunod na tanong. Anong nakita mo sa mga Katolikong act? Anong act ang ginagawa ng mga Katoliko? Bakit mo nasabing sumasamba kami sa Diyos-Diyosan? Yun na lang kasi wala kang aklat o ano eh. Anong nakita mo bro? Sige. Ang nakita ko, no? Sagot ko to ha, makinig ka ng mabuti. Ang sagot ko ay ganito. Nakita ko na Diyos-Diyosan yan kasi ang tunay na Diyos po ay andun sa langit. No? At saka yung andyan sa mga altar ninyo, no, na iniisip ng Jesus Christ, hindi yan tunay. Ibig sabihin ng hindi tunay, gumagay sa Diyos, ibig sabihin, Diyos-Diyosan kasi hindi siya tunay. Yan ang sagot. So, sunod na tanong bro. Kung sabihin ko sa'yo bro, ang Diyos namin na kinikilala is yung Trinity. So, sunod na tanong, yung Trinity ba bro, Diyos-Diyosan? Yes or no? Hindi siya Diyos-Diyosan. So, salamat. So, sunod na tanong bro. Anong klaseng mga Diyos-Diyosan ay, ito na lang bro. Sabi mo, meron ka ba bro mababasa sa Biblia, Diyos-Diyosan, pangalan ni Kristo? Kasi yun yung pangalan ng namin eh. Rebulto namin eh. Ang sagot ko ay meron wala. Kristo ay hindi. Hindi Diyos. Ito tanong ko bro, this is my question. Meron ka bang mababasa sa Biblia, Diyos ang pangalan ni Kristo? Meron wala? Wala akong mabasa ng pangalan ni Kristo. Pero, yung rebulto ay Diyos-Diyosan yan. Hindi yung pangalan ni Kristo. So, sunod na tanong bro. Kung wala ka palang nabasang Diyos-Diyosan, pangalan ni Kristo, sino nagsabi sa'yo na yung mga rebulto namin, Diyos-Diyosan? Ang Biblia po. Ang Biblia. Saan sa Biblia mababasa letra por letra ang simbahang Katoliko sumasamba sa Diyos-Diyosan? Letra por letra bro, this is a showdown. Roman Catholic Church sumasamba sa rebultong Diyos-Diyosan. Saan? Kasi sabi mo, Bible eh. Ang sasagutin ko, sabi natin sa ating walang showdown, ang sasagutin ko, andyan sa essence. Okay lang ba? Essence ang sasagutin ko sa'yo? Sige, essence. Bro, sige bro. Sige, pagbigyan na natin. Essence. Sige. Actually, ako ay hindi nagpo-point na kung ano ang sekta. No? Pinapatunayan lang natin. No? Meron akong babasahin. No? Sa Salmo 155 babasahin ko. Stop lang moderator kasi pwede ba mag-stop moderator so magbabasa? Hindi bro. Okay, running time bro. Sige lang. Running time. Sige. Dadalian ko. No, ang sagot ko ay ganito. Nasabi ko na ang tao ay sumasamba sa Diyos-Diyosan kasi mayroon akong babasahin. Ito ay patunay sa Biblia, no? Sabi dito sa Salmo 135 verse 15 hanggang 18. Babasahin ko. Ang mga Diyos sa kanasuran, mga plata o bulawan.
Bisaya pala to. Sorry. No, dito sa Psalms 135, no? 135 verse 15 hanggang 18, no? Papatunayan ko na Diyos-Diyosan ang ginawa na gumagaya sa Diyos. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto na gawa ng mga kamay ng mga tao, no? Sila'y may mga bibig ngunit hindi sila nangagsalita. May mga mata ay mayroon sila ngunit hindi sila nangagsalita. Verse 17. Sila may mga tinga ngunit hindi sila nakakarinig at wala mang anumang hinga na sa kanilang mga bibig. Verse 18. Silang nagsisigawa sa kanila ay magiging gaya nila o bawat tumitiwala sa kanila. Balikan natin ang 15. Ang mga Diyos-Diyosan ng mga bansa ay pilak at ginto ng mga ng gawa ng kamay ng mga tao, no? Ang Diyos-Diyosan po, kaya nasabi ko, Bro. gawa ng kamay. Haba yata. Pero pabantay nung time, yung pagsagot niya. So, sunod na tanong ko, Okay, bro. moderators time, Yung moderators reboot. time. Mga bro, kapag may concern tayo bro, may moderator tayo, paki-object na lang bro. Sige. Okay lang, bro. Sunod na tanong. Yung rebulto ba, bro, ni Ellen G. White, di ba, bro, gawa ng kamay ng tao yun? Yes or no? Yes or no, bro? Ano ba ang pinatunayan natin dito? Ang Diyos ba or iba? Bro, Masabi, objection, moderator. Objection muna. Yes, objection. Ang tanong ko kasi base sa sinabi niya na hindi daw nakakakita gawa ng kamay ng tao, ganon. Yun yung definition ng Diyos. Yung ngayon, ang tanong ko sa kanya, simple lang naman bro eh. Yung imahe ba ni Ellen G. White, gawa ba ng kamay ng tao yun? Yes or no? Okay, moderator. Pwede ba yun ba? Okay, counter objection. Sige. Ang topic kasi namin, no, ito ay tumutukoy doon sa Diyos, no? Kahit ano ang sasabihin ko, ito ay tumutukoy doon sa Diyos na ginagaya. Kaya nga hindi ko sinali ang mga santo kasi hindi ay kasali sa gusto kong mapatunayan. No, ang papatunayan lang ay ang Diyos. Okay, moderators time. Okay, siguro ano na lang natin yan, ilagay na lang natin yan sa rebuttal section, no? Yung mga ganyan, ano. Bro Paulo, next question tayo, bro. Hindi niya masasagot yung ganong ano. Sagutin. So, sunod na tanong, bro. Di ba, bro, yung imahe ni Ellen G. White, hindi rin nakakapagsalita yun? Yes or no? Tama. Kagaya ng talatang ginamit mo, hindi nakakapagsalita. Yes, tama. So sa makatuwid bro, yung imahe ni Ellen G. White, pwede ko palang ikapit doon kahit wala akong nabasang letra por letra doon sa talatang ginamit mo kasi hindi rin siya nakakapagsalita, gawa rin siya ng kamay ng tao, at gawa ito sa tanso yun, no? So pwede ko palang ikapit yun as ang Diyos-Diyosan kasi hindi siya nakakapagsalita rin eh. Yes or no? Hindi mo yan siya pwede ikapit, kapatid. Yan ang sagot ko. Hindi mo yan siya pwede ikapit. So, sunod na tanong. So, yung rebulto namin, imahe namin, ikinapit mo sa talata na yon kahit wala ka nabasang letra por letra, pero yung rebulto nyo, hindi ko pwedeng Last 1 ikapit minute. sa talata na yon. Yes or no? Yes or no? Pakiulit nga, kapatid. Pakat bro, pakat. Ang gusto mong sabihin bro, ikaw bro, ikapit mo yung rebulto namin doon sa talatang binasa mo. Pero yung rebulto ni Ellen G. White, hindi namin pwedeng ikapit doon. Kayo lang pala yung may kakayahang magkapit ng mga talata sa mga rebulto. Yes or no? Ang sagot ko ay hindi po yes or no.
Ang sagot ko po ay Walang sagot sa Si categorical, Cristo, di ba? bro. Bro, kailangan categorical Okay, objection okay. moderator. Yes or no Okay, muna. categorical first bro, bago explanation. Okay, last ano na lang yan. Tapusin na lang yung sagot. Sagot bro, yes or no? sige nga, papaulit nga yung tanong mo kapatid. Pakat yung time ulit bro, Okay, okay. ulit kasi. So, ginamit mo yung talata na yan, ikinapit mo sa rebulto ng mga Katoliko, sa rebulto namin ni Kristo. Ngayon bro, pero nung ginamit ko yan sa rebulto ni Ellen G. White, sabi mo hindi pwede ikapit. So sunod na tanong ko, so kayo lang pala, yung may kakarapatang ikapit yan sa mga rebulto, kami hindi namin pwede ikapit yan sa mga rebulto na rebulto nyo, yes or no? Sasagot ako ng no, pero magpapaliwanag ako. No? No ang sagot ko. No? Ito po ay hinango ko po doon sa ating Diyos. Diyos ang pinag-uusapan. Ito po ay Diyos. Si Ellen White po ay hindi po yan siya hinahaling tulad doon kay Kristo. Yan ang sagot ko. Time. Yan ang Time. sagot. So, Okay. So dito na po nagtatapos ang first presentation and cross-examination between affirmative and negative